puting bato laki. Sabi puting bato. Gi, advance mo lang doon. Diyan pa kay. Diyan pa. Ayun na. Alis mo laki. Diyan lang sa tapat mo. Hindi naman ako. Ilayo mo konti. Ayun, sakto. Oh. Ayun, oh, sa dulo na. Nasa dulo siya. Ito. Payata. Diyan, baka minsan lang. Doon ang bumilog sa dulo no? Hindi nagbilog dito sa wala yung ano yan din eh. Oo, dito sana sakto dito. Lakas ang pakiramdam. Ay, baka na dyan sa dulo. Wala dyan sa ilalim? Ang dami yan oh. Lalaki oh. Mga baka rin dyan. Ay, ang dami oh. Wala, nakawala ba? Tagay natin sa gilid. Sulit pa rin. Silip pa rin yun. Kunin natin malaki. Natin malalaki. Alright. Malaki. Ang dami.